Hi, I'm Diane, the Molarkino from Then, I'm going to present, assemble, and disassemble. First, we're going to do Assemble. is Put the power supply. Bata akong kuhan. Next is 4 pin. Tanawin mo siya kung kani siya. Sunod kay, ato itawad ang hardest. Is itawad ang 24 pin. Sunod kay, ang tawad din power supply sa hardest. Sunod kay asa. Sunod kay SATA. Sunod kay RAM. Dapat ayunin mo siya pagbutang. Dapat ayunin mo siya pagbutang din. Make sure na kung mubo sa dali din taas para sakto yung pagbutang. Hindi mo siya iduot. Pitasan. Okay, disassemble na pagsunod. Then, kung ano to ang SATA sa unang SATA. Then, ang connect sa power supply. Then, 4 pin. Remove 4 pin. Then, sunod. Remove 24 pin. Wala na ika-connect sa one. And sunod, itong install ang power supply. Sunod kay hard disk drive. Kung kaon ang space. And sunod kay brown. Kasi ko ako. Tuloy din kung lalo. And that's all. Thank you. I'm Regina Bean from BIP 1D2.